Let's go to Random Republicas. Kate Adahar. Hi, good afternoon. My first question is for Kiara. Kiara kasi if I remember tried to play Ed sa nung 2019 ano. How different is your portrayal now with George naman? yung Did you have to audition again? Um well, uh Yes po, um, we all audition for tabing ilog um, dahil ganon naman po yung teatro no. Um, and this time, sobrang um, saya ko po dahil Uh, dalawa na po yung role na ginampanan ko o gagampanan ko dito sa Tabing Ilog um, 2019 as Eds. And now we have very beautiful and talented Eds. At uh, sobrang um, nagpapasalamat lang po ako dahil pinagkatiwala nila ulit sa akin itong si George naman. Very, very excited po kami ipakita sa inyo kung ano yung Tabing Ilog ngayon dahil um, naniniwala naman po ako na change is constant. Ah, mm -hmm. uh, 2019 um mas updated version. <laughs> uh, sabi nga po nila updated version at um nakaka-excite po kasi panibago yung ano, yung storya nito kaya yan po ang sana abangan ninyong lahat. Thank you. Maraming salamat. And for my my Cheers. for my second question for Sir Vince, uh, yung songs po parang ibang-iba. Ah uh, mayroon po ba kayong ni or conscious effort na talagang totally different from uh kasi may bagong updated script, no? So after the pandemic, we felt the need na marami nang nangyari sa tatlong taon, lalo na for the, for kids, like kids, for young people, for Gen Z. So, uh, siguro except for one character, naiba lahat yung, yung takbo, yung, yung ano nila. And three songs were kept from the original, although redone na change ng lyrics, napunta sa si ganon. Sayang yung tono eh. <laughs> so, and then, the rest, uh, we have 24 songs. So, three or four is from the original from the 2020 version. Tsaka maganda rin kasi yung, when you hear them sing during the audition, the workshop, mas gaganaan ka mag-compose kasi, di ba? Nag-feed off kasi energy nila eh. Para akong 20s. <laughs> okay na, okay na. Thank you. Thank you Kate. Okay, now let's go to um, John Iver Bermejo from Kapamilya Universe. Ayun hello po. Um, for for my first question is uh, para sa mga um, mainstream artists na nag nasa yun nang theater actor na ngayon. Um ano yung naging tawag nito? <laughs> naging adjustment niyo from kasi since iba yung acting ng ng mainstream yun, dito, dito ngayon sa theater. Sige, ako na lang. <laughs> Sobrang iba po talaga. Kasi, syempre, you're performing in front of a live audience. So, kailangan nga, sabi nga ni Andy, kailangan project talaga lahat. You have to use your whole body. You have to project your voice. You have to use all of your emotions. Kailangan ma-maximize lahat talaga compared sa teleserye and compared sa film. Parang, sa film kasi mas minimal. Tapos teleserye and then theater. So, Since na experience ko na po lahat, na try ko na po lahat. Parang um yung adjustment talaga is kailangan talagang alam mo yun parang mag mag magiba talaga ako. Kasi on kasabay po ng theater ngayon yung teleserye din yung Can't Buy Me Love. So, uh, grabe talaga yung like for example yung uh, sa umaga I have taping and then the the night may ano ako, rehearsals ako. So parang alam mo yung kailangan talaga mabilis ka to adjust and to like uh, parang mag ka ng character and you, you, you really, you, really, have to be a sponge para i lahat ng uh, mga kailangan mong i-absorb, lahat ng learnings and knowledge that you have to learn. So mahirap po talaga siya but it's a good kind of challenge kasi alam ko na mag-grow ako after this. Yan. Yes. Who's po. next? Uh, ayun, based on my experience din po, kasi I've tried acting before. And sa theater po, sobrang iba. Bukod sa projection, sa mga malalaking movements, ma bawal ka magkamali. Kasi walang cut, walang take two, take three, take four etong theater. So very, ano po, nakaka- Pressure and nakakagawa. Pero we're thankful naman kasi we have our directors here to guide us. <laughs> Kaya, well, ayun, ayun. Very, ano po, nakaka-excite pero nakakakaba kasi no take, no take twos. Mm. So, yes. grabe yung discipline talaga True. ng theater. And, mm -hmm. can I add to that lang? Um, in acting, kasi, it's, depende kung ano yung role mo, syempre, but most of the time, you're just You're acting. Sometimes they would ask you to sing, you'll dance in a scene. But here in theater, you have to be able to utilize all three performing skills, which is singing, dancing, and acting. And that is, siguro as, as someone who hasn't done theater, it's also a big adjustment for me and for most of us then. Yun po. Thank you. Thank you, Ivor. John Ivor Bermejo. And now let's have from Philippine Star, Miss Charmy Pagkulong. Hi. Um, for my question is for the creatives. So what were the challenges you encountered while adapting Tabing Ilog to a moder more modern setting? Oh, well, um adjustment. Um, of course, um pinag namin kung ano yung mga kabataan ngayon. Ano yung mga pangailangan nila? <laughs> ano yung pinagdadaanan nila plus ng galing kasi sa pandemya. So, nag-isip una hindi sa yung characters, the original characters at kung sila ay mabubuhay, mabubuhay kung sila nasa ngayong panahon. Um, ano yung maaring pinagdaanan nila. So doon nagsimula yung we re reworked sa script. And then adjustments sa songs kasi um iba rin yung tunog ng mga kabataan ngayon, iba rin yung klase ng awit na meron sila. So, yun ang mga challenges. Plus, now that we are face to face working with these young people. So, ano tal talaga yung pinaka challenge namin. Actually, medyo na pagdaanan na namin the na creatives yung 30% ng ano challenges na ito. Pero now we are going to the real ano our rehearsal and everything. Yun talaga, yun talaga yung trabaho na kailangan naming gawin na nalalapit na sa November 10. <laughs> So, and then at the same time, gusto rin namin, ang isang challenge din namin, kasi alam namin mga batang ito, nagtatrabaho, nag-television, etc., etc., nais namin maging masaya yung experience nila, hindi traumatic. So, and at the same time, very para maging masaya din creative, at may napupulot sila. Yun ang importante sa amin, yung may nakukwa sila sa mga ibinibigay namin. So, day, tuwi kayo makikita challenges sa amin lahat yun. <laughs> so uh, you. Yeah, my second question is, kasi the musical made a run in 2020-2020, uh, but the pandemic cut it short. So are, are there any notable differences or changes in today's version compared sa 2019? 2019? Yung napag-usapan namin, kasi yung collaboration namin, I mean, Be me, The Writer, and then as a director and as a um, um, musical director, uh, we wanted really this time um, at least 80% of that singing, musical, and then plus the set, plus the energy of the choreography, it should be that. Nandoon dapat sa level na ganon. Yun yung malaking pagkakaiba. Plus yung kwento nga ng walong characters na ito. Baka may dadagdag si Vince in terms of music. Uh, mas uh, music heavy in terms of number of songs, 24 songs. Yung wakang kang malingat kakanta na yung, yung tipong... <laughs> Kasi we want, we want everything to be big. Kasi the, the series is very... Hindi rin mabigat yung topic ng series eh, di ba? Ang dami yung mga pinagdaanan. So medyo light-hearted pero most of the dramatic. So para maiba yung musical, sabi natin, gawin natin mas malaki para iba yung genre talaga. If you will make it, ayaw din namin wing nostalgic yung ano, to cater to the new audience and sa mga solid fans, yung may love, we want to marry both. So, todo na natin yung musical song. Di ba yun naman sa musical? Pag may dialogue, if it becomes more intense, you break into a song. If it becomes more intense than a song, you break into a dance. So, palaki siya ng palaki. So, yun ang na rule namin ngayon. Naghanap kami, meron pa ba isingit diyan? Ito, gawin natin kanta. Two pages na nag-uusap, kanta na yan, kanta na yan. <laughs> at saka siguro, uh, ang malaking pagkakaiba, uh, excited ako kasi when I'm working with the production design, designer and ano, the visual of the play. We want the audience to be part of the play and then at the same time, pagpasok nila to be in a different world Uh, yun ang gusto namin. Maybe makadagdag yung production designer namin kanyang mga bright idea about the design of the stage, which yun ang isa sa pinagmamalaki ko. Yung, I'm so excited to do it because you will be in a different world when you get in sa, sa San Juan E. Maaaring may dagdag siya. Si Om ang aming production designer. Hello, hello. Hello, hi guys. No, I, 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 think um, um, let's keep it in mystery. Uh, every, uh, You know, so th there's this um, there's this um, magic that you're you're willing to see for yourselves. Um, the only thing that I'll promise you is, is that you'll enter a different world. Now it'll be almost magical in, in many ways. Um, everything is new. Everything is new, and that, um, it's it's not in many ways connected to what they did before. Um, it's a it's a new collaboration. Between, but la mga sila, so you know, I get um, that energy and vibe off of this. New, yeah, thank you. Thank you. Thank you, Miss Charmy. Okay, now let's go to Theater Fans Manila, Miss Frida Tan. Hello. I, you know, <laughs> um, to Director and uh, Phil Noble, um, why do you think it's this particular 90s title that they decided to? bring and introduce to new audiences today? Bakit taging, tabing ilog mismo? Um, well, una, yung project pumunta lang sa nalatag lang, tabing ilog. <laughs> 2023. So, bakit? Um, I think importante pa rin na una makilala ng mga kabataan ngayon yung ano ba yung tabing ilog kasi di ba sikat sikat siya. Tapos, ano yung maipapakita sa pagkakataon ngayon? At uh, Uh, ng Tabing Ilog musical, in a musical form. At ang isa pa, is on stage. So, mas, mas makakapitan ng mga tao, especially the Gen Z. Yun talaga yung iniisip namin. Uh, focus namin, the Gen Z audiences na manonood. Um, bakit Tabing Ilog? I think it's still relevant kasi kabataan, yung panahon nun, at yung kabataan ngayon, at ang pinaghuhugutan talaga namin, ano ba yung mga kabataan ngayon at ano yung pinagdadaanan nila, ano yung pinaglalaban nila. Lalo-lalo na kung paano ba sila umibig ngayon, kapareho pa rin din, pareho din ba yan ang pag-ibig ng panahon ng 90s? Uh, ganon. Uh, lalo na the um, digital world, the the, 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 fake news, and etc. Yun yung mga pinasok namin. Uh, na nang ginagawa nga namin, kaming mga Um, older guys, talaga, issue na yan talaga sa inyo ngayon. Kasi we, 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 I even, even when, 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 we, when we wrote this script and we did this script and we do the whole concept, it's such as us. We ask, um, the, nag, nag, ano kami ng Gen Z, uh, about 15 of them. Focus talk. group, may ganun. FGD, FGD. yeah. So. We talked to them. And then after that, we have a script analysis with them. And then, tinanong, tama ba to? Uh, ma masasabi niyo ba ito, itong salita na to? May problema, concern niyo ba ito? Mga ganon. So, nage-evolve yung process namin. Thank you. Okay, thank you so much, Miss Frida. Okay, now let's have from TV Patrol, Miss Anna Cerezo. Hi. So, creatives ulit kay Servins, kay Direk Phil, kay Stephen. Since yung karamihan dito ilan is yung first time nila sa theater pero nakita ko naman ang laki ng improvement nila from the auditions what was it like working with them nung rehearsals na mismo ah uh, in terms of uh, the choreography uh first time ko maka work uh, under Star Magic where I's uh, lyric and beat so medyo na, bal na balanse ko doon kung paano mag, mag initiate sa isang rehearsal kung paano sila ipopush but not too much parang may uh, may may care pa din sa pag uh, push sa kanila papunta doon sa limit nila so with this cast um blessed kami dahil sobrang talented nitong mga taong nandito tong kabataan. Ay. <laughs> Sample? Ay. <laughs> Sample. Sample nga. Yeah. So I guess uh, medyo mas magiging madali yung process namin kapag nagko-collaborate kami with each other. So yeah, at saka sobrang husay nito lahat sumayaw. Right? Uh, yun lang. Thank you. Thank you. Meron pa. Oh, okay. ako Sorry. naman, um, kasi basically I'm also a teacher uh, by profession. So, ilang Star Magic workshops na rin ng batch 7, 8, 9. So, yung mga... So, sanay na ako sa process ng workshop. So, nung first sabing ilog din, we had with Kiara and yung batch nila. We had the six months now of training to prepare for the tabing ilog twenty 2019. So, it's always so fun. Again, sasabihin so ko, ang sarap magturo ng mga baget, kasi bagets kasi nakakabagets <laughs> din na uh, kahit 35 na ako. <laughs> Well, well. Wow. nakaka-energize nakaka, ba, nakaka -energized din kasi siya. So it's, it's not really, parang second nature ko na, I just dive and enjoy. Hindi na umiinit, hindi nakakainit ng ulo. <laughs> hindi naman oh, nang init ang ulo. Hindi <laughs> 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 naman nakakainit ang <laughs> ulo kasi detected. when, when people, when you have a group of uh, young talents really enjoying and taking it seriously, there's nothing to really be worried about. Mapapraning mm -hmm. ka na lang, opening na, alam mo yun. Magdo. Pero yes. they're doing their, their homework, they're learning their songs, their choreography. Pag hindi nila alam yung choreography, tatabi yung tipong nagawa nila. Nire-rehearse nila. I mean, so, kita mo yung motivation ng mga bata. Hindi sila slacker na, di kaya, nalang ako dito. I mean, they know, alam nila kung ano yung pinasok nila. Which is a good thing. They have the talent, so with the attitude, and the respect din, which I thank this group of talented, young, beautiful kids like us. Just. Yeah! Like <laughs> hindi, siguro ang isang maganda, um, um, kasi mga bago sila sa sining ng tanghalan. So, totoo yun, para sa mga sponge, pero kailangan mo silang alagaan. Uh, habang, and then, lagi kong sinasabi sa kanila na, uh, while we are building the play, think of it like a playground. We are in a playground. Uh, hindi bawal magkamali. <laughs> okay lang. Nandito may para umalala. At the same time, hindi lang sila yung natututo sa amin. Ako rin bilang director, natututo rin ako sa kanila. At lagi kong sinasabi sa kanila na, hey, ang trabaho nito, hindi hindi ako lang ha. Ano tayo, parte-parte tayo dito. Pero mas malaki yung trabaho nyo. At nagtatrabaho sila, I swear. Nagtatrabaho sila. Thank you, Derek. At saka siguro one, one thing, no? Marami din dito mga matagal na sa teatro at mga mga seniors na like, like mga, stape, yes. mga staple yan, lahat yan. <laughs> yung tatlong yan, <laughs> si Joanne, si Red, nakatrabaho ko na sa ilang musical. So, and you have Titin, you have Lance, you have Vian, marami rin yun sila, Irvin, yung, hindi man veteran si Irvin kasi bagay, but, but they've done theater many times. So, maganda yung ganong pag-meld ng experience. It's not that they're teaching them, they're learning from each other na, ah, misa, ah, ganito pala mag-prepare. Alam mo yun, hindi mo kailangan sabihin, pero, nag-rub off yung, nag-feel off from each other's energy, yung, yung experience, yung thirst, yun talaga importanteng uh, element na make sure ng ABS-CBN na meron kang theater actors na yes. sure na, sure na, and then para alam mo yun, yeah. as a community, we learn together. Thank you po. Itong sa mga bagets naman, <laughs> yung experience ninyo, working, um, kasi ba diba, Tabing Ilog the Musical, bagong timpla, bagong muka. Pero yung essence kasi ng Tabing Ilog is yung friendship sa Tabing Ilog. Within yung working chemistry nyo ba, would you say na, na meron kayong good working relationship to really um, um, emit yung friendship na essence ng original Tabing Ilog? nakakilala, no? Hindi naman tayo nakakilala, no? <laughs> pero I think naging natural po siya sa amin kasi we've got to work with each other sa ASAP or yeah. nakikita-kita lang sa ABS minsan. Pero there's this authentic parang love and care for each other. Yun yung, yun yung po sa akin. I think it's also, first day pa lang ng script analysis, yeah. it was very clear that this is a team effort. Yeah. Like every role is important. Every single character, everyone on stage and off stage, we know it's a team effort. It's only going to be good kung isang team talaga kami. So, we, we stress that naman. Okay. Tapos, dito sa ating mga p pop girl and boys, you mentioned ga na, I mean, I'm sure lahat naman kayo tight yung schedule nyo. Pero kayo rin, why do you still want to do this given yung tight schedule nyo? Like, what is this experience for you? Ako po, um, sobrang grateful ko rin po kasi talaga na nabigyan ako ng chance na makapasok dito lalo na hindi naman ako yung alam mo hindi naman ako yung pinakamagaling naman talaga sa Bini mantaga noon pero still nabigyan ako ng chance hoy hindi nga uh, nabigyan ako ng chance po na makapasok dito and yung role pa po na Eds parang Grabe, ang sarap sa puso. Kaya even yung parents ko talagang super supportive na nagstay like, sila dito para lang masamahan ako, para lang after training may mag-aalaga sa akin. Kasi yun nga, back to back yung schedules po. Okay naman, go. Teka lang, Joanna. kanina na may nakuwento ka sa akin. Yung schedule niya po, just a glimpse, di ba? Mamaya may training ka pa. Bukas may flight Ma ka. Oh, po yan. pa, di ba? Hindi ba later Opo. Opo. Eh. may training po kami ng 5 to 9 p.m. po. Pinramote <laughs> pin naman. Hi, Miss MQ. <laughs> Susunduin si ka na. mag ka pa, <laughs> diba? Yes po. Tapos bukas po, siguro bukas alam di po mag impake for flight po to Sydney po for oh, 1MX ganun po. Ganun siya. Yes. yes. Laban. Uh, BGYO. Go, JL. Uh, yes. Uh, ako naman po, uh, nung sinabi sa amin na uh, mag-audition kami sa tabing ilog, wala talaga kaming pagdadalawang isip. As in, uh, tinanggap po namin agad. Kasi, ako noon, gusto ko talaga mag-try sa theater kasi kumakanta sample wala pa nga. Kumakanta kumakanta na po talaga ako dati pa. So ayun, parang gusto ko siya ma-experience kaya nung sinabi sa amin, ginrab po, ginrab ko po agad 'yon kasi alam kong marami talaga ako matututunan dito. Lalo na madadala ko sa grupo namin at saka sa pagpe-perform namin. Ikaw, Aki. Ah, <laughs> uh, Same po kay JL. Yung... Hindi, <laughs> <laughs> ano po. Yung... Yung discipline po kasi na nasa theater. Different po siya from the discipline ng BGYO. So, may parts po na pwede namin i-infuse po, ilagay dun sa training namin, sa... Ipapaspel mo, pawag na. <laughs> pwede, na pwede namin i-ilagay po dun sa trabaho talaga namin, doon po sa ginagawa namin for everyday po. And, ayun po, walang pagdadalawang isap kasi bukod sa mga pwedeng matutunan po sa theater. Iba rin po kasi talaga experience na makapag-musical. Kasi alam mong, kasi ako po nanonood po ako ng mga musical po, yung huling El Bimbo, Hamilton, tsaka iba po pong mga theater arts po na, ano, na kahit hindi musical po dati. Parang, for me po, parang gusto ko lang ma-experience. Ano kayang feeling nung na stage ka? ha, na nagpo-perform sa harap ng crowd. So, ayun po. Ayun. <laughs> yes, tsaka ano, siguro yung na na dala namin dito na ginagawa namin sa BGYO, sa, sa aming P-pop, uh, yung pinakamahalaga talaga is self-practice. Kasi, ayun, at uh, sobrang halaga talaga nun. Kasi dito, pag, sa rehearsals namin sa gabi, um, kailangan uh, prepared ka na kumbaga isa isasal, isa self practice mo na lang 'yun doon. Kaya hindi kailangan hindi dapat na wal, wala ka alam pagdating mo sa rehearsals. Kailangan before before pa lang pumunta alam mo na yung mga songs, alam mo na yung choreography kaya sobrang laking tulong talaga nung self practice para sa amin. Alright, thank you. Thank you. <coughs>